Yan guys, itong video na ito ay requested sa atin ng isa nating sa comment tungkol sa kanyang B8 sound card na hindi nagcha-charge at hindi rin nagpa-power kahit pinalitan na ng battery o kahit ginawa na niya nasa isang video natin na charger ang gamit. Ang huling paraan na lang para malaman natin kung may pag-asa pa yung B8 sound card niya ay yung iba natin yung ground niya. Turo ko sa inyo kung paano mag-bypass -by ng B8 sound card kung walang power ang inyong B8. Halimbawa, pinalta na ninyo yung B8 ng battery, pinalta na ninyo ang charging pin. Narikta na ninyo ang charger niya, hindi pa rin ninyo nabubuhay. Ito yung kailangan lang ninyong gawin. Mag-bypass lang kayo ng ground. Ang pag-bypass kasi noon, hindi na ninyo padadaanin sa fusible. Direkta na yung ground niya doon sa board nung push button na power on. Yan. Ito yung sa power niya. Kung sakaling hindi gumana na pag ninyo ng battery, ayaw din gumana pag nilalta yung charger, ito lang kailangan ninyong gawin. Siyempre, wire ulit. Ito lang dati. Itong positive niya, itong blue, positive yung sa baba, Direct na ninyo ulit dito sa wire ng charger. Yan. Ito ulit tayo ng cable. Ito. Means katanda dito sa charger. Yung pula positive. Ilagay lang ninyo dito sa positive ulit. Ayan, huwag naman natin ihinang. Pinyan natin. Tapos ito. Kabit na ninyo sa si charger. Yan. Yan, nakabit na yung wire nyo sa si charger. Yung kabilang dolan dito. Yung positive lang, inalagay ninyo ha. Yung lang. Yung negative naman, huwag na ninyo yung kakabit dito. Dito na ninyo siya ilalagay. taas. Sa taas ng power button on. Dito. Ah, lagay natin. Dito ninyo yung lalagay yung negative nya. Sa kanin nyo, pupush yung negative, yung on nya kung mag-on. Yan. Tapos pindutin yung power on. Yun. Kita nyo? Nagbiblink na yung blue nya. Pakibuko lang. Ulit natin. Buhay na yan. Nakabypass yung ground nya. Hindi natin pwedaan dito sa pinakalang lagay ng battery. Nakabypass na yung ground nya dun sa negative. Kung sakaling hindi gumana yung negative ang nakabypass, pagpalitin lang ninyo. Yung negative ang ilagay ninyo dito. Yung positive naman, ilalagay ninyo dito sa baba. Saka ninyo ipapower on. Mali Bali yun lang. Huling para na yan. Kung sakaling hindi pa rin magpower on ang inyong sound card B8, magkakaroon na ng problema yung board. Kaso kailangan veterans na ang gagawa. Mga technician na talaga kasi Magti-trace na sila ang troubleshoot dito sa transistor na ito. Saka dito sa charging. Maglalagay na sila dyan. Kung ang problema nyo naman sa inyong sound card B 8 yung kusang namamatay kapag ginagamit na, pag standby siya na wala kayong ginagamit pa, okay naman siya pero pag kinabitan na ninyo ng instrumental ng live o ng mic namamatay, ang kailangan lang ninyong gawin, i-troubleshoot ninyo isa-isa, Una, power on ninyo. Pagka power on, hindi naka-standby siya. Walang problema. Check na Lagyan ninyo ng headset muna. Kung magkakaroon ng kung lang, kung Pag hindi pa rin namatay, lagyan naman niyo ng microphone. Check ulit ninyo kung mamatay. Pag namatay sa microphone, ibig sabihin, shortage yung lagay niya ng microphone ito. Kasi once na magkaroon na shortage yan, mga input na yan, mamatay talaga ng kusangin yung B8 sound card. Mag-out to op yan. Pag hindi naman namatay, lagyan ulit niyo ng live. Kung hindi mamatay. Next, lagyan naman ninyo ng instrumental. O kaya, subukan ninyo kapitan charging. Basta kung saan namatay, kung saan mo naglagay kayo ng cable at namatay siya, doon kayo mag-check ng trouble niya. Ibig sabihin, may shortage. Pwede yung cable, pwede yung lagayan, baway pwede ang shortage niya, yung ginagamit ninyong wire, o kaya pwede ang shortage niya, halimbawa dito, namatay sa mic, pwede ito, namatay nung nilagyan ninyo ng headset, pwede ito ang shortage, nung nilagyan ninyo ng live, namatay, ibig sabihin ito ang shortage niya, o kaya pwede rin yung cable. Isa-isahin muna ninyong lagyan, kung saan mamatay, ibig sabihin doon yung kanyang problema. Kung mayroong kayong katanungan, comment lang ulit ninyo at gagawa natin ng video para mas madali ninyo masubaybayan kung paano ang pag-repair. Huwag din ninyong kalimutan na mag-like, mag-subscribe sa notification para ma-update kayo sa bago nating lalabas ng mga video tutorial. Kung may matanong din kayo tungkol sa mga amplifier, player, microphone o TV, pwede ninyong i-comment sa box para magawa natin ng video. Maraming salamat at please share this video.